Ano? Ano na kayo? Ayan. For the boys. For the boys. Nayo pa yung mga iba. Nalarga na kami. Bukas pa susunod yung iba. Ano na kami kasi ayusin namin yung mga tinta doon. Ayos na. Okay, is na. Sinasiyo. Dalawang car muna kami, guys. Ay, sa wakas, nasubukan din maging pasahero. Walang yaka. Malapit na kami, guys. Oo, dahil Left turn signal. Ayan, Campground. puro sa RB ah. Speed limit 10. Up road. Guys, oh. Ang tawag dyan, talon. Shannon Falls. Shannon Falls. Sunsa? May sana natin. Suday tayo di Shannon Falls. May kaya din nato yan eh. Subaday ta? So, Shannon Falls. Ada nakasulat, dapat din nabasa tayo diya. Shannon Falls. Ayun eh. Ang ganda ng Shannon Falls, guys. Ayan, enjoy. Ayun eh. The boys. Yes, oh. Lakas nga eh. Wala ka ng tubig. And guys, dito na kami sa campground. Ayan. Waterfalls. Shannon Falls. And guys, Yung gondola. Ano yung gondola oh? oh ayan, yung ano, gondola oh. Tama lang, pwede lang. May bilihan Raspberry. dyan. May bilihan dyan eh. Oh. Raspberry. And guys, tapos na kami nag-register. Kaya balik na kami sa area namin. Mag-set up lang kami ng tent namin. Tsaka magluto Number 8. Tsaka magluluto na kami. Yan ang CRC, magandang CRC no? Oh, yun, ano lang yun. And guys, Oo. look the view, guys. Shannon Falls. Lakas, guys. First day. Dito ilagay sa lilim ko. Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go and run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous.
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. Yeah, I said, I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that you know that yeah. I said, you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. Oh. Yung na, basa na yung sinilas ko. Oh, ano daw? Saka na? Saba. Shot. Yo. Talas talaga, Japan yan eh. Tumuwas ka na daw, guys. Sa Amerika ba yan? Sabi ko mag-subscribe ka dito kay Kenneth. Sa Amerika ba yan may patay naman? Apat naman Sigurado live natin. yan. Amerika? Meron na naman? Amerika ba yan? Tumuwas ka na daw, guys. Get sauce. Apat naman ang patay. Hindi, may apat na naman ang bago. Bukas. Shooting. Salad. Kaya ka, Sa ano? Sa school? grabe sa ako, no? Amerika. Hindi, iba yan. Yung 9-10, mayroon naman na bago. May bago? pagkakit yan, ano? Iba rin yung disotso dati. Ah, nagsasayang na kami. Wala nang apoy yung kanin natin. Kailangan ko yan. Meron. Ah, meron? Buto yan. Yung alak namin, guys, nandun. Ayan. Nandun yung mga alak namin. Ito yung tubig galing sa ano, Shannon Falls. Yung pinakita ko kanina. Ayan. Malamig yung tubig. Kasi may snow pa sa ano, sa bundok. Yung iba bukas pa sila darating. Kasi hindi sila pinayagan sa trabaho. Kami lang. Pwede pangunta kami. Ibang-iba ang mga pulutan. Yung mga pulutan nakatapos na ng butuhan eh. Ayan ang mahal na rin. Nakatapos na ng butuhan kaya tumira lang yung mga gobernador. Ang baka. Isdating. May isda ka na? Kunin mo na yung isda, yung salmon. Kunin mo na dyan. May tilapia dyan, tilapia. Ayun, ang laki oh. Sa kaplagan hito. Bear, 10, bear. Ayun, laki yung isda oh. Limited yung beer namin dito, guys. Ayan yung bagong huli, guys. Tabaw? Tika, no? Oh guys, nakalatag yung mga ano guys, oh. Sus, makawa ka. Oh, kain na. Ito masarap na kain. Ayun pa, may isda pa ngayon, oh. Binanata ni Mating, oh. Oh yan, itong kain na talaga, ano. 5 pa lang kami ngayon, 5. Kain ko, din kain. Baka ma-edit na. Kasi mapupuno yung pom. Ting, bumbakan ko, Ting. Yan na. Eh, Ayan, picture. yan, bitam na. Ay, busog guys. Walking muna.
Lakas ng agos talaga. Hag muna kami para mawala yung ano, amats. Ay, dito kami, dala kami dito. Gabi na rito pero maliwanag pa. Maliwanag pa, ang gabi na pero maliwanag pa. Maliwanag pa. Ayun, oh. Kalagita kami ng bundok. Ang ganda oh. Ganda, pwede siya maligo talaga. Lakas. Malakas yung hangin. Pupusin ka dyan, sobrang lamig. Ay, nakabot din to ng tubig kung hinaharangan. Dito talaga maganda siguro. Oh, may nahulog pang sakyan eh. Kung may sakit na nahulog ka kaso lang dito, malayo ka sa washroom siguro. Big. Ah? Tayo mga bag natin doon, baka mo na. Dagat na pala yun ano? Yung mga bag natin doon. Okay lang. Kung pa naman yung mga ginto ko. Baka mo. Dito kami sa loob ng ano, Talayban. Diyan ka magsabi yun oh. Ay, may train pala namadaan dyan oh. Yung tubig sa waterfalls. Dito pala ang baksak, guys. Dagat pala. Dagat pala ang baksak niya. May release pa pala dyan, no? Ganda ng view. Now, guys. Alas 10 na ng gabi, guys, pero ano, maliwanag pa rin. Iniwan na nila ako. Lapsong yan. Oh. Ayan. Ayan, Mga lapsong yung ting. tuloy ang inuman, nakapag-walk na naman. Uy, sama-sama ting. Pwede makasayaw. Practice tayo para kaya ano. Gabi na. See guys, hanggang dito na lang ang aking vlog ngayong araw. See you in the next vlog. Bye bye.